Hello mga kamadj! Ganito rin ba ang ulam nyo? Halika at tukuyin natin ang mga benepisyo ng kamatis at ng itlog. Ang kamatis ay hindi lamang masarap at masustansya kundi mayroon din itong maraming benepisyo sa kalusugan. Ang kamatis ay nagpapababa ng blood pressure. Ito rin ay nagpapalakas ng immune system. Ito rin ay nagpapaganda ng balat. Papababa rin ito ng cholesterol. Ang kamatis ay mayaman din sa beta-carotene. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga health benefits ng kamatis na maaari mong makuha kung isasama mo ito sa inyong diet. Alam nyo ba na may masamang idudulot sa katawan ng tao ang sobrang pagkain ng nilagang itlog? Ang pagkain kasi ng boiled egg ng 3 o higit pang beses sa isang araw ay posibleng makapag-trigger ng heart attack. Ang nilagang itlog ay karaniwang ginagamit ng mga taong nagbabawas ng timbang kung saan base sa kanilang paniniwala ito ay nakakatulong sa pagdidyeta. Ayon sa National Heart Foundation of Australia, ang mga itlog ay naglalaman ng lahat ng nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Kabilang na ang calories, proteins, healthy fats, folate, calcium, zinc, phosphorus, selenium at vitamins A, B5, B12, B2, B6, D, E at K na talaga namang mas mura kumpara sa iba't ibang mga supplements. Kumakain ka ba ng halamang dagat na ito mga kamadj? Alam ba ninyo na maraming benepisyo ang kaya nitong ibigay sa ating kalusugan? Ito ay halamang dagat lato. May taglay itong iodine and tyrosine na nagsusuporta sa pag-function ng ating thyroid. Magandang source ng vitamins and minerals. It contains a variety of protective antioxidants. Nakakatulong din itong magpababa ng ating mga timbang dahil di tayo agad nagugutom. Nakakatulong din ito upang makaiwas sa sakit sa puso. Nagpapatibay ng mga buto at kasukasuan. Nagtataglay rin ito ng antibacterial, antiviral at anti-inflammatory properties. Panlaban din ito sa cancer at goiter. Pampalakas ng immune system at mabuti rin ito para sa mata. Mayaman din ito sa minerals, vitamins at antioxidants. Pumili ng mga pagkain na mas marami ang iodine. Ito ang partner ng halamang lato, ang kalamansi. Lemons are a good source of vitamin C. It improves digestive health and prevent kidney stones. Maraming seaweeds na mataas ang magnesium at selenium na kailangan din sa kalusugan. Isa rin ito sa paborito kong ulam. Ang kinilaw na isda ay isang hilaw na salad ng isda. Gawa ito sa sariwang mga cube ng karne ng isda. Kinilaw na dilis is an extraordinary true-blooded Philippine cuisine. It makes for a refreshing appetizer. Despite the size, dilis are very nutritious fish. It contains many vitamins and minerals that provide major health benefits. They are best known as a source of omega-3 fatty acids, which promote brain as well as heart health. Moreover, dilis also have selenium that, if eaten regularly, may reduce the risk of some types of cancer. This kind of fish is rich in vitamin B, it maintaining healthy skin, nerves, and eyes. Also essential in energy production, red blood cell production, and digestion. Do not ever underestimate kilawing dilis, as its nutritional benefits can surely persuade you to have some. Kinilaw na dilis is a unique dish that newbies might raise their eyebrows on. Taste the tropical island flavors even in the comforts of your home. Thank you for watching guys. Love you all. Bye.